kapatid na Junior Ryan Enriquez, 10 po ng mga kabitenyo at ng mga deboto ng mga nabiran sa Lagad ng Porta Baga. Kami po ay kaus-puso nagpapasalamat na po sa namuno po na pag-iniwang ng mananalisa ngayong umaga sa pamamaalam sa mga nabiran ang ating pong Bunihing Cura Paroko. Maraming salamat po, Father. At hindi po sa pamayanan ng Pangdiyosis sa Dambana, ang Santa Maria Magdalena dito po sa Piling Rizal. Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa mga nabiran ng Soledad ng Porta Baga. Ito po ang ikalawang pagkakataon na ang mahal na Birhen ng Soledad ay pumisita dito po sa Pangdiyosis sa Dambana ni Santa Maria Magdalena. At wala pa po ang unang pagkakataon. Sa gitna ng pagdurusa, sa'yo ay sumasamo sa tanglaw ng apang puso. Ilapit aming dasal kay Jesus aming mahal. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama. Doon sa Porta Baga, ikaw ay napakita, liwanag ang iyong taglay sa landas ng aming buhay. Kami ay iyong samahan sa gitna ng kadiliman, at patuloy sa aming buhay na ikaw ang kagabay. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama. Tesoro, Virgen preciosa, Soledad, Reina poderosa, nuestra Madre y Patrona, encabida en nuestra tierra, y la Reina ng Cavite, ilaw ng bayang pinili, o dangal
pag-ibig